Para sa mga nakukyutan, nagagandahan at natutuwa sa mga puso, nagbabalak mag-alaga. Para sa mga OFW, sa mga bising tao at sa mga nasa bahay lang, panoorin niyo muna ang video nito para hindi kayo magsisi sa bandang huli, mauwi sa pagtapon o pag-abandon sa kanila. Good morning mga love! It's me, Clany, ang vlogger na may pusa. So today mga love, a day in my life o a morning in my life. Nakasama ang aking mga pusa. So nakikita nyo nga yung mga loves, it's around 7 o'clock or 8 o'clock na ng umaga. Kapag may alaga kayong pusa, ganito ang iyong alarm clock. Isa o dalawa o lalo na 3 pusa, oh my god, it's rumble day. As you can see mga loves, ayan ang kanilang oras ng paglalaro. Siyempre, ikaw na may pasok pa sa hapon, kailangan matulog pa hanggang matulog pa ng mahaba-haba. Pero dahil nga may alaga kang mga pusa, sobrang a-active sa umaga, paano ka makakatulog pa? Paano mo pa mapapatagal ang tulog mo? So no choice para magising na lang at makipaglaro sa kanila. So ayan nga makikita nyo mga love, kahit saan sulok ng bahay o ng kwarto mo, pupunta si Mocha. Mukhang napagod na si Mocha at naupo na lang dyan sa gilid. At ang isa ayun, nagutom na sa kakalaro, talon at lundag ng mga ito. So ayan ang gawain ng mga yan. O ayan, namamahinga pa yan, pero maya-maya lundag na naman. At ito naman ang isa. Kahit saang sulok ng bag o anumang malusutan niya, talagang lulusot yan si Cloudy. Hindi ko nga alam kung anong meron dyan sa bag ko. Talagang sinusulit niya ang pagpasok niya sa buo niyang katawan. Hanggang sa tinanggal ko na nga siya sa bag kasi baka kung ano pang makuha niya dyan. At ayan nga, napansin niya na binibidyohan ko siya. May nagre-reklamo pa yata kung bakit ko siya inestorbo at binibidyohan. Pero wala pa rin, tuloy pa rin ang kanyang pagkalkal sa aking bag. Habang ito namang si Sophie, ang kanyang ina, ang kanilang ina, ay natapos kumain at naman nag-CR, aba. Parang tao din ang gawain, pagkabusog, diretso sa CR. O ayan mga loves, pagbasdan nyo muna kung gusto nyo talagang mag-alaga ng mga pusa. Huwag gaya-gaya or nakukitan lamang. At tinignan ko na nga ang bag kung ano ba talagang gustong kunin ni Cloudy dito. At ito pa ang gawain ng isang ina, nananahimik ang kanyang anak. Pero guguluhin niya yan, tinan mo, umaatake. At ayun na nga mga loves, tapos na sila sa kaguluhang ginagawa nila. Tapos na sila mang-asa sa isa't isa. Tapos na silang tumakbo dito at doon, taas at baba. It's time naman ako ang guluhin. Look at Sophie. Tumabi pa talaga sa akin. Yan ang mga dapat nyong tingnan. Alamin sa sarili. Ano kahaba ang iyong pasensya kung kukuha ka ng ganitong mga kakukulit at hanggang kailan mo sila maaalagaan. At syempre isa-isa na yung lalapit sa akin upang una na nga si Cloudy. Susunod si Mocha. Padaan-daan na yan, babalik-balik yung mga yan sa'yo. So, syempre, ikaw naman, nalikutan na, ayan na, balik-balik, no choice, magising ka na lang. Browse ka na lang ng telephone hanggang bumangon. Well, bago ko nga ituloy ang aking kwento, o ang aming kwento ng aking mga fur babies, bago ka makabuo ng mga tanong o violent reaction. Well, disclaimer lang po, ito lang naman po ang aking experience at nakikita. Yun sa mga nakikitang napakaraming inaabandona ng mga pusa. Well, behind that is hindi ko alam kung ano ang dahilan. But sana, maawa na lang sila. Instead, itapon or iiwan dun sa kung saan. Sana maihanap na lamang ng mga pubuting puso na mag-aalaga sa kanila. At ito lang nga mga loves. Tapos na ang kanilang mga laro. Pero continuation pa rin yan. So, umabot na nga ako ng from 7 to 11. Ito ang sitwasyon. So, kailangan na ng mahabang pasensya. Pero alam niyo ba mga loves, lalo na sa mga OFW na walang kasama, trabaho, bahay lamang. Sa tuwing wala kang kausap, sa tuwing nag-iisa, sa tuwing kung ano-anong pumapasok sa isip, ang pusa ay isa sa mga stress reliever. Lalo na kung ganitong alaga mong sobrang sungit, pero sweet naman. Living life is doing lots of cocaine. Wait, no, it's living with no shame. Wait, no, it's sleeping in on Sundays. I guess it's different for each of us and that's okay. Well, I just wanna be happy. How to get there? Glad that you asked me.
I think it's different for everyone. Some of us need work, others need fun. Some of us need purpose to overcome. But try to do what you love when it's said and done, cause there's so many differences in each of us. Trust your gut, it can show you what you want. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. Ayan, hindi sila nagtagumpay na makapasok sa bahay. Kaya ang pinupunta niya naman nila ay ang kumot. May video nga ako dyan na kung anong ginagawa nila sa kumot, sa ilalim ng kumot. So, ni-upload ko ang mga video nila nasa ilalim ng kumot at kung ano-ano ang ginagawa nila kapag sila'y nasa ilalim ng kumot. So, ayan nga mga loves, ang kanilang mga gawain, ang kanilang routine sa umaga. Ang maghabulan, umakyat, bumaba, umikot sa iyong kwarto, saan man sulok na iyong kwarto. At kumain, mag-CR. Pagkatapos ang guluhin ka o ang gisingin ka para bumangin na. Para sa mga nagbabalak mag-alaga ng pusa. Ito ang isa sa mga dapat nyong paghandaan. Ang live alarm habang ikaw pa ay gustong matulog. But believe me or not mga loves, isa sila sa napaka malaking parte ng buhay mo lalo't ikaw ay nasa malayong lugar.